Game!
English ng ampalaya. Ampalaya. No rice at all. Fruits and vegetables. Maalat itlog. Bakit sarap kumain? Gulay. Ng talong. Ng itlog. Talong na tinutulog. Sarap, the best. Try mo. Balik tayo sa bitter. Bitter ba kayo? Okay, so that's all for today. Sarap ng kain ko. Okay, hindi ko siya maubos. So maghahanap ako ng kasama ko para